Ikatlong beses nang nagpatawag ng meeting ang mga abogado ng Iloilo City Government tungkol sa isasampang kaso laban sa National Grid Corporation of the Philippines o Ngcp dahil sa naganap na Panay-wide blackout na dahilan ng malaking economic losses sa lungsod at iba pang probinsya sa Panay, Guimaras at Negros. Base kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, magsasampa ng kaukulang kaso ang lungsod sa tanggapan ng Energy Regulatory Commission o ERC. Dagdag pa nito dahil hindi ma-declare ng lungsod ang economic losses. Bagkos malaki ang filing fee nito, gusto niyang patawan ng malaking penalty ang NGCP na aabuti ng 50 million pesos kung ito ay dudulog sa nasabing ahensya. Para sa K5 Network News, ito si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.